Dahil sa ipinatutupad na Protocol 1710 ng lokal na pamahalaan, apektado na ang mga hog trader sa Mapandan, Pangasinan. Ang buong detalye sa live report ni Russell Simorio. Russell. Sige, apektado ang industriya ng baboy dahil sa issue ng African swine fever dito sa bayan ng Mapandan. Umabot na sa 163 na baboy na nasa 1 kilometer radius ang pinatay at ibinaon kamakailan matapos magpositibo sa African swine fever ang ilang baboy na mula sa Bulacan na dinala sa barangay Baloleng, Mapandan, Pangasinan. Kabilang sa mga pinatay ang 10 baboy ni Cristita na nasa halos 100,000 piso ang halaga. Tigil operasyon ng mga hog trader dahil sa Protocol 1710 kung saan maigpit na ipinagbabawal ang paglabas at pagpasok ng baboy sa barangay Baloleng. Nakakawawa naman po yung mga yung mga tauhan po namin. Syempre po, yan lang po ang hanap buhay po nila. Hanap buhay po namin. Nananawagan sila ng tulong at payagan na sila makapagbiyahe ng baboy. We are still coordinating with the Bureau of Animal Industry. Samantala, nagsama-sama mga community leaders sa Pangasinan sa Security Summit. Tinalakay rito ang iba't ibang mga security issues at protocol sa probinsya. Partikular na tututukan ngayon ng probinsya ang kaso ng African swine fever. Ang mga barangay ang frontliners nito, so kailangan sila na magkaroon ng concerted efforts para may action sila para ma-contain or ma-eradicate ang outbreak ng sakit na ito. Si Jay, hinihintay pa ng provincial government ang resulta ng blood test sa mga baboy mula sa 7-kilometer radius sa barangay Baloleng na itinuturing ngayon na ground zero dahil sa African swine fever. Balik sa'yo, CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.